Hmm. Bukang-buka yung kanyang pakpak. Nagbibilad. Oh. Mga kasinag, barabantayan lang natin si Pagaspas. Ayan na siya oh. Ayun. Sa itasan siya ng puno. Pakiro-kiro ang buntot. Naninibago siya. Pagkalabas nga naman ni Pagaspas mga kasinag, pangatlong bisis pa lang naman ito pakalabas niya dyan sa kulungan. Sana hindi magparalayo ito mga kasinag. Sana dito lang sa palibot ng bahay. Dito lang siya. Hindi mo sana siya lumayo. Kasi pag lumayo ito si Pagaspas, mahihirapan ako maghanap sa kanya kung saan ko siya dadalhan ng pagkain. Gawa ng hindi siya humuhuni, hindi siya maingay. Hindi kagaya ni Bagwis na napakaingay na pag tinawag ko lalapit. Ito si Pagaspas mga kasinag hindi. Saka hindi mas sa akin lumaki ito. Kaya ganyan. Medyo mailap. Lumipad na si Pagaspas mga kasinag. Doon pumunta oh. Lumipad na siya. Nakita ko dito bumagsak sa palayan. Nakita nga ng mga manok doon oh, sa kapitbahay. Nagkutakan yung mga manok. Umalis na siya doon sa puno ng mangga. Doon na siya lumipad. Nasaan ka na? Pagaspas! Asa daw yun? Ayun! Ayun oh. Ayun. Apo, layo nang nilipad mo. Mainit pati dyan. Apo, mainit dyan. Opo, init-init na. Ano, hahanap ka ng daga dyan? Ha? Daga bang hahanapin mo? Pagaspas, daga bang hahanapin mo? Iwanan natin mga kasinag. Tanaw-tanawin ko lang kung saan siya pupunta. Gawa ng mainit. Mainit sa lugar na yun. Hayaan lang natin. Dito nga tayo. Hindi pa naman siya umaalis dun sa area kung saan siya lumipad. Hindi pa naman siya umaalis dun mga kasinag. Andun pa rin. Nagbilad si Pagaspas mga kasinag. Ibinukan niya talaga yung kanyang buong pakpak oh. Ayun oh. Nagbilad siya. Palibhas at hindi siya naaarawan. Ayun oh. Ngayon oh, nakadapa siya dyan oh. Ayun oh. Nagbibilad. Oh. Ay nasarapan siya sa sikat ng araw. Oh. Nagbilad siya. Ayun. Nakikita nyo ba mga kasinag? Nakadapa si Pagaspas. Nagbibilad. Ayan oh, napreskohan si Pagaspas. Oh, bukang-buka yung kanyang pakpak. Nagbibilad. Oh. Hayaan natin mga kasinag. Nakakatuwa naman. At nagbilad siya. Nanibago kasi siya mga kasinag. Pagkalabas nga naman ipagaspas ngayon. Simula kasi nung nakapunta siya dyan sa kulungan, hindi siya nakapagbilad. Hindi siya nakakaranas ng sikat ng araw. Hindi niya nararamdaman. Palibhas at kulob nga yung kulungan natin. Tumayo na si Pagaspas mga kasinag. Ayun na oh. Aalis na siguro ito. Nasobra na siguro ng init. Kanina ang gandang-ganda ng pakadapa niya dyan eh.
Nawala na dito si Pagaspas. Saan daw pumunta? Pagaspas, Pagaspas. Asan ka na, Pagaspas? Pagaspas. Saan ka na pumunta? Andiyan ka pala. Oh, kala ko kung saan ka pumunta. Ang putik baga ng paa mo. Saan ka pupunta? Ang putik na ng paa mo. Opo. Balik ka doon sa bahay. Huwag ka muna lumayo. Opo. Huwag ka muna magparalayo. Doon ka muna sa bahay. At naninibago ka pa lamang. Halos hindi makita. Kakulay na siya ng damo. Ang titingnan ito. May nakikita yata ito. May nakikitang ibon ito. Puntahan mo yung ibon na nakikita mo. Anong nakikita mo? Ha? Anong nakikita mo?